Ito guys, papa-assemble natin yung barbecuehan. Barbecue grill. Fatima, ulitin ko ulit ang pangalan mo, si Fatima. Yes, sir. Okay, shout out. Sino siya shout out mo? Boyfriend mo? Hello po kay Paul. Okay, hi Paul, shout out. Tapos si Sir Lakay. Yes, Shout out. Tapos si Sir Chin. Ayan, hi Sir Chin, shout out. Ayan, at saka si Ma'am Arlene, sir. Arlene. Okay, yan. O, tingnan mo, dito na kayo pag nandito kayo sa Angeles, Dao, Mabalacat. Dito kayo mamili sa Wilcon. Dito. Yan, yung mga lahat ng kailangan nyo. Nandito sila, nandito nyo makikita sa Wilcon. Malaki tong, malaki tong, nila, store nila. Ayun, at least, malapit lang sa amin ito. Kaya, dito na kami pumunta. Ang susunod na malapit daw. Malapit ang San Fernando. 'Di ba? San Fernando na susunod? Yes, sir. Tapos po, Tarlac. Mexico po. Mexico. Tapos Tarlac. Hindi ba malayo? Mexico? Ayun. Kaya buti na lang dito may malapit sa amin. Dito lang to sa kabilang bayan. Kami Angeles, ito naman Mabalacat, Dao. Ayun. Tingnan mo, ang sisipag nila. Kaya kung kung nandito kayo sa Angeles at meron kayong kailangan, pambahay, yan. Lahat ng kailangan nyo. Umpisahan nyo sa Paco, meron sila. Yun. Kaya Sir Lakay, pakihigpitan lang please. Thank you. Ayan. Kaya dito kayo pupunta sa Wilcon. Sige, sir. Hindi na naman, sir. Ayan. Mababait sila. Yung mga sales girl. Mababait sila. Tutulungan kayo hanggang sa makakaya nila. Ihahanap nila kayo kung ano ang inyong kailangan. Kaya ayun, masarap mamili dito sa Wilcon. Bagay, na namin to, second time. Nung una, dito namin pala binili yung furniture sa yung outdoor furniture para sa lanay. Dito namin binili yon. Tsaka marami kaming gamit na nabili dito. Pero ngayon, itong barbecuehan ang binili namin dito ngayon. Okay, panoorin lang natin sila at para hindi tayo mainip. Fatima, baka hindi ka malakas baka hindi mahigpit yan. Ayusin din naman po sir. Doble trabaho pala yung alam mo Sa susunod nga pala, wag nyo nga hanapin si Fatima na sales girl. Alam nyo kasi naglalakad lang ako, meron lang akong dalang floor brush at saka tape, non-skid tape. Yun lang ang dala ko. Nakasalubong ko to si Fatima at saka sino isa? Fatima? Si Angeline po. Angeline. Yes. Sabi sa akin, sir, kukuha ko kayo ng cart. Ako hindi na, ako. Dahil kasi pag kinuha mo ko ng cart, mapapadami pa bibiling ko. Hindi nga nagbiro, kinuha nga ako. Hindi, basket pala, kinuha ko, basket. Hindi nadagdagan. Nadagdagan ng unan, nadagdagan ng kung ano-ano. Kumuha ng cart talaga lang. Tapos, ayun, nag-end pati itong barbecuehan, nabili namin. Kanya wag nyo hanapin si Fatima
Kung ayaw niyong gumastos. Biro lang ha, joke lang, Fatima ha. Hindi, hanapin niyo si Fatima. Ano siya, masyado siyang yung matulungin, ganoon, matulungin. Lahat naman sila dito ganoon. Kaya dito na kayo pagka nandito kayo sa Angeles. Welcome. Ayan guys, nakatayo na. Malapit nang matapos. Sir Lakay, paki-double check yung ginagawa ni Fatima ha. Baka mahina yan. Hindi mahigpit. Nakataas dyan sa banda dyan, ano? Hi! Shout out! Sir Lakay, ba't mataas yung kaliwa? Yan sa left. Hindi, yan, no? Yan. Ayan, no? Mas mataas. Hindi yung cover. Yan, no? Mataas, oh. Yan, silipin mo, sir. Ayan na. Malapit na matapos, guys. Tapos na. Nakatayo na siya.
Ayan, friends, tapos na. Ang problema na lang dito, yung iluluto. Ayan. Ayan. Maraming salamat sa inyo, guys, ha. Thank you so much. Dito kayo mamimili sa Wilcon. Dao, Mabalacat. Yan. So, see you guys later. Okay? So, maraming salamat. Thank you very much. Thank you. Bye-bye. Bye-bye, guys. Bye-bye. Bye-bye. Rentgen na mo. Kay sir. Ano yun, sir? Okay na yun. Yan ma'am naman. Sing-sing lang naman niya. Okay na po, sir. Magkano? 10,667.